Eh, sige, kaya di takulakaw lagi. Mana akong magkakan niyo? Takulakaw ka na. Kung ako lang, di ko katikang. Akin nga hindi ko kalikang, ang nakalakaw. Ano nga, saan ko? Pero may, anong doktor, may puro na mag-therapy lagi, pag-therapy lagi. Mag-kain therapy po. Hindi sa afford. At, nabang wheelchair. Malimaw na akong kuwang-kuwang na akong bilang salakyan. Kaya na maluwing ta. Ano yung sitwasyon karon? Salamat po yung kanan. May makadungog, may makakita. Sa panawagan. Salita mo. Tawagan ko nila, makuha nila yung sitwasyon. Isang bulan! Masa? Ha? Ano? Kamang ka? Kapindog ka? Ano? Dili? Nagpindog ka naman. Kalakawan niya. Ako lang. Oo. Hindi padi-padi ba? Pero parang mabaling ka mo. Pindog mo. Lingko ka na. Pwede. Pwede, pwede na. Salamat ko sa po sa kulang wheelchair mo ni maayo kayong pagkasamuha diri, mga tabang niya o sa mga membro sa kapidahan. Salamat sir. Salamat ako kay Sir Elmer nga natagaan ang bala ko sa wheelchair kag sa brigadahan. Daghan salamat ko sa nagbugno ani nga programa. Sige. Amping. Salamat ka na. Goodness. Ha? Ama ng brigada, ikaw sa amin ay biyaya. Kaya't mo kami na lahat ay makakaya. Salamat sa suporta, Kabrigada. Sa sarili magtiwala. Kabrigadahan, Gensan, puso, pagkakaisa at pag-asa. Kabrigadahan, Gensan!